Magandang gabi mga boss. Ngayon ituturo ko sa inyo paano mag-reset ng langis ng Ford Taurus 2023 model. Kasi yung mga ganitong modelo, kahit na nasiro mo na yung trip A at trip B niyan mga boss, lalabas pa rin ang oil change required niyan. So ibig sabihin hindi pa talaga nare-reset ang langis niyan mga boss. Ang pag-reset ng oil change required, kailangan nakapatay yung makina pero naka-open yung dashboard mo dapat mga boss. Tapos sabay nyo nga apakan ang brake pedal tsaka yung accelerator. Tapos magbiblink yan mga boss. Lalabas ang oil change required. Tapos susunod yung full accessory power active. Magpapalitan yan mga boss mga 3 beses. Yung pang-apat na beses mga boss, hindi na lalabas ang oil change required. Pag hindi na lumabas, automatic naka-reset na ang langis mo yan mga boss. So okay na yung oil change required na yan. So ganun lang kabilis mag-reset ng langis ng Ford Taurus 2023 model mga boss. So sana nakatulong yung video sa inyo. Maraming salamat. Please like and share and subscribe. Bye bye.